Get locked. Mga anak ko talaga, naghahanap ng pagkagasusan nila. Ganun ba, ma'am? Sige, ma'am, kayo na lang po magbukas, ma'am. Sige na, ma'am. Talaga. Oh, wala sa bundok yan, madam. Ay, wala. Happy birthday! Baka iyak. Ay, sige lang, ma'am. Kaya niyo yan, ma'am. Nanay, I'm sorry sa mga araw na minsan sakit kami ng ulo. Sorry sa katigasan ng ulo namin. Sorry kung minsan napapaiyak ka na lang sa mga ginagawa namin. Patawad kung ang pagmamahal namin ay hindi nyo na anong nararamdaman. Pero pakiusap lang, huwag mo sanang isipin na kami ay walang pakialam. Dahil sa totoo lang, sa buhay namin, ikaw ang pinaka-importanting tao. Alam namin ang hirap mo. Mula nang pinagpuntos mo kami, iniluwan, inalagaan, pinalaki at pinag-aaral. Mahal na mahal ka namin, nanay. Alam ko na madalang lang namin masabi sa iyo. Pero babawi kami ngayong birthday mo. Hindi na namin pahabain, baka umiyak ka, pero umiyak ka na. Basta ang gusto namin, happy ka ngayong birthday mo. Yung mga anak. Hiniyak nyo naman ako. Edgar, Sandra, Gertie, Ian. Ay, wow! Happy birthday po, ma'am! 60 na ako. Ay, 60 ka na, ma'am. Ma'am, ano pa naman masasabi niyo sa binigay na pa-surpresa ng inyong mga anak, ma'am? Sorry din mga anak kung sobra akong nagger sa inyo. Sobra akong pag konting depresya, nagagalit ako. Sana maintindihan nyo bilang isang magulang, yun ang alam kong parang pagmamahal ko sa inyo. Yung pagsasabi ko sa inyo na kung nagkakamali kayo, pinagsasabihan ko kayo, hindi naman sa galit yun eh. Pagsasabi ko sa inyo yung pagmamahal ko, ayaw kong mapahamak kayo. Yun ang ano ko sa inyo. Kaya sorry na rin sa inyo. Mahal talaga mahal ko kayong mga anak ko. Love you! Group hug! Si tatay po. Nandiyan po ba si tatay? Ayan. Isang kiss naman yan, tay. Para kay nanay. Kala namin sa FB lang to. Ma'am, baka gusto kong marinig ni ma'am yung ano, sasabihin ko ninyo, ma'am. Alam niya yan. Sige na po. Sanay din ako. Para kay nanay. Habang buwan pa sana niya. Sige sir, ano po masasabi ng mensahe para kay nanay? Tay.
wala nang ibang mamahalin siya lang. Ay, wow! Alam ko naman yun, straight. Sana abang Abang. may buhay. May tiyaga. Tiyaga namin mga apo namin na makukulit. Ay, oo, sir. Ilang years na kayo ni nanay, sir? 38. Ay, wow, tagal na. Madalang na lang yung ganyan. Stay strong ang relationship nyo. Ano po yung sikreto niya, nanay? Anong sikreto po ni tatay? Yung ano ko sa kanya, yung lambing ko sa kanya. Ano pong masasabi niyo kay nanay po? Any birthday message po, nay? Ayan pa. Happy birthday sa mahal kong kapatid. Alam mo naman siguro kung hanggang saan pagmamahal namin Oo sa naman, iyo. kasi ang layo-layo mo, punta ka pa dito. Happy birthday. Alam ko na mahal mo ako, mahal mo kami. Yun na lang na sana. Baba pa ang buhay natin para ay meron yung kardila. Happy birthday. Mami, happy po ba kayo sa binigay na sorpresa ng inyong mga anak? Parang sabi ko sa'yo, di ba alam ko na yun, nakikita ko sa FB kasi, di ba? Pero ganun pala ang Pakiramdam, no? Talagang matatas talaga hanggang sa hanggang. Kakaiba talaga, kahit gumastos pa sila ng marami, basta mabigyan ng kasiyahan ng mga magulang, mami, okay lang yan. Eh, sabi ko sa'yo kanina, alam ko na yan, parang sabi ko hindi ako masusurpresa, pero nasurpresa pa rin talaga. Alam ko ang pagmamahal nila sa akin, ayan, yung sikreto ba, ayan, parang ganito. Susurpresahin ka, parang gano'n. Hindi na talaga. Parang alala niya. Dada ng Irina. Hindi tayo kasha, nanay. Maunahan rin na. Oo. Ganyan. Dito tayo, mga dama. Dito na lang, dito na lang. Dito tayo, dito. Okay na siguro. Do you want to know? Well, I've been thinking about you. And I think I have to listen. Because the sun is up, it's a beautiful day. My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to give, something's telling me this time. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give, something's telling me it's right. When you came to me, oh I knew it's you, yeah, boy. The one who showed me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one who showed me if we're together. It don't matter if it rains. All day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy. It's you and me on this beautiful day. And I'm smiling, holding on to you tight. I guess our hearts can align. And it feels so bright, it's like your love has gotten to me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. I can see it now, it's deep in your eyes. No way to define what we feel inside. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give, something's telling me it's right. When you came to me, oh I knew it's you, yeah, boy. The one who showed me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh
You're like a song, you know my heart. Cause you know me, know my heart. You're everything on my day. I love the way you know my heart. Yeah, alright. The one who showed me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. I can let you know that you're my boy. The one who showed me if we're together.